Alright, what's up mga kaigan? So, kamusta ba kayo dyan? And, na-miss ko yung mag-vlog ng ganito yung as in, ano lang, about lang sa araw-araw namin ginagawa. And today, ulitin ko yung intro ko kasi na-miss ko yung intro namin na talagang intro namin noon pa. Alright, what's up mga kaigan? Panibagong araw at panibagong katarantaduhan na naman. Ano yung kasunod nun? Yun lang yung... Tatanong ko na lang mamaya kay babe, ha? Tatanong ko na lang. Today is January 20 at 12:41 na. Hindi nyo na naman nakikita. Kakagising namin kanina ng mga 10. Pagkatapos namin kumain, nagpunta kami sa bangko. Alam nyo guys, malapit na anniversary namin ni babe. So nagpabook kami and secret muna kung saan tayo pupunta. Tapos ngayon, kakauwi lang namin. Ang gagawin ko ngayon is maglilinis ako ng house. Maglilinis ako ng kwarto namin, ng CR. Pagtapos nun, papakita ko sa inyo kung paano maglinis si Maring Camille, and gusto ko kasi everyday is cleaning day sa bahay kasi mas masarap tumira sa bahay na malinis, maaliwalas. Totoo pala na pagka maayos yung paligid mo, hindi kayo makaka-attract ng negative vibes kasi puro positive lang ang makukuha nyo kasi wala kayong makikita na, oy, ano ba yan? Ganyan. Oh, ganon. As in, true siya guys. Kaya kung nasa bahay kayo at kung nakikita nyo medyo magulo ang anyong house, ayusin nyo na. Wag na kayong hoy, wag na kayong utos ng utos. Hoy, kunin mo re! Hoy, ayusin mo yan! Wag nang ganon. Kumilos na kayo hanggang maaga pa kasi alam nyo, dapat sa panahon ngayon, tinitingnan nyo yung paligid nyo kung maayos o malinis kasi nakakatulong tayo kay Mother Earth. Ganon. Pakita ko muna sa inyo, kailangan kong buksan ang salamin. Ay, salamin daw. Yung blinds namin. So, everyday, binubuksan ko to. Everyday, nagbubukas ako ng ganito, ng blinds. So, eto, bubuksan ko pa to. Mangawit ka dito kakahila kasi every hila, konti lang ang nahihila. So, ngayon, punta naman tayo sa CR na okay naman siya. Madumi lang yung flooring. Okay naman ang ating CR. At ito nga pala, papapinturahan namin siya. Iniisip namin kung wood style. Comment nyo guys. Kasi likod siya ng namin ng pinto. Ayan o. I-comment nyo kung ano yung maganda dito. Na pintura, design, gano'n. Para makita natin kung ano ang the best. So, okay naman ang ating vanity area. Malinis siya and yung flooring lang. At dito sa walk-in closet, wala namang kalat kasi maayos naman lahat. So, papakita ko muna sa inyo yung kalat. Na everyday struggle namin to ni babe, as in. Kasi nga, guys, katabi namin is, basta yan, puro damo. Yan. Eh, diba, pag ganito yung nasa paligid niya, puro gamo-gamo. So, ito yung pinaka-struggle namin ni babe. Makikita nyo, ayan o. Ganyan. Everyday siya ganyan, as in. Lalo na sa labas, gamo-gamo. Ito yung namin na pinupuntahan ng gamo-gamo. Ngayon, maglilinis ako. Ang kailangan ko, walis, vacuum, tsaka mop. Sa vacuum kasi mas madali. So, ang unang ginagawa ko is wawalisin ko muna yan, lahat-lahat ng paligid. Tapos, nasa isang lugar lang siya. Para pag binacuum ko, isang higupan na lang. So, mag-start na ako and silipin muna natin si babe. Kasi, pag nag-start ako, di ko na siya mapupuntahan mamaya. So, hoy! Ba't andyan ka pa? Akala ko ba maglilinis ka na? Maglilinis ako! Nga pala guys, yung namin. Aming gym is naayos na namin. So, ayan na siya. Magkakaroon kami ng tour gym, gano'n. Dito, lalagyan namin ng isang pool na salamin. At dito din. Para damang-daman nyo. So, andito na tayo sa labas. At si baby, ito na siya. Yo! Everyday linis. Ayusin mo naman. Ganyan ba pag na... Parang nakikita ka ni Kuya. Si Kuya natatawa. Ano ba? Natatalsikan ako! Ayaw mo nun? Parang kang timang. Hanggang doon dapat. Tama, nagbabaha na. Ganyan ginagawa namin everyday. Tapos titignan ko lang yung mga isda. Isda niya. Ito yung mga fish namin. Hindi mo ba alam kinakausap ko yung mga yan? Bakit? Friendly fish ka na ba ngayon? Kapag yung puno daw kinakausap mo, lumalaki agad. Oo. Ito naman, pagka kinakausap mo, Lumalaki rin? mas lumalakas yung capacity ng strength ng Kaya pala pag kinakausap ito, lumalaki rin. Yeah! Parang kang gano eh. water bending power yan ha. Sa tingin mo ba makikita ka nila? Huwag yan, tumawa yun. May powers ba? Alam, ew! Di ba nabasa kayo? Ka, babe.
Mga iba't ibang klase ng isda yan. Meron akong binili dyan eh. Nalahula ka talaga. Worth ano? 100k. 100k daw. Isda na yan. Yung tipong kapag nag-stream siya ng kakaiba, may lumalabas na ginto. Walang ganon. Ang tayo niya may halong diamante yun. Wow! Nasaan lang ako agad yun kaya Ako na may dumi yun. bilang ng kayamanan yun. Investment yan. Pag bibili kayo ng ganong isda kasi tumatayo ng diamante. Tapos pag lumangoy siya, may gintong lumalabas. Puro ka kagaguhan. Kunin mo na lang yung kalat na damo. Ayun o. Malis ka kasi dyan, nagdidilig pa nga ako. Ginugulo mo ako dito. Bahala ka nga. Pupunta na lang ako sa kwarto. Sige na, kwento mo sa kanila yung nangyari din sa ano, jet ski. So, ayun nga guys, nag-jet ski kami dun sa may, San Rafael. Sobrang love trip lang kasi first time namin ma-experience to na mag-jet ski sa river. Syempre, hindi mo alam. Pagka ganun kasi, kakabahan ka, tapos pakiramdam mo, baka mamaya may crocodile. Baka mamaya may ganun. Kasi di ba pag river, andun yung mga yung mga crocodile. So, nagganon kami. Yung una, si Aubrey, tsaka si Kuya Peng. So, okay lang, malamya kasi syempre si Aubrey, first time niya mag-jet ski. May kasama kang ate Aubrey. Si 16 years old na. Yes. Kobe, baka kasi sa akin. Sure ka na ba? Yes, you trust me. Napakadaming iikutan dyan mga kaigan, no? Oh, Diyos me, marimar hanggang dun yun, sa kabila. Aubrey! Yes, ready. Okay na yan. Napakalayo nila Aubrey doon, Diyos me, marimar na yan. Una natatakot pa eh, no? Tapos ngayon humahataw na eh. Hirap pala maging below 16. Hindi, akala mo lang yun. Pagka tumanda ka, isipin mo sana bata ka. Babale-baletong kita, babe. Ano talaga? Buta, nasisilaw yung camera. So, sumunod kami ni Babe. Siyempre kami ni Babe may experience na. Pero, nung time na yon kabang-kaba ko kasi, nakakakaba kasi madilim yung paligid and maputik siya. Ayun, masaya kasi, masayang may halong kababa, ganun. Kasi, hindi kami makapagtulin kasi natatakot akong mahulog. Kasi nga, hindi ganun kalinaw yung tubig. So, ayun, then, tinry namin maging matulin. And sabi ko, i-balance mo, Babe. Baka mamaya malaglag tayo. Ano, babe? Kinaya mo? Hindi, kasi natatakot ako kasi, Ano? Hindi nga siya Stig mo naman magsalita, may kasamang digay ah. Tapos, si Cholo naman, saka si Kuya Popo, tinry din nila. Sobrang lap trip kasi nalaglag silang dalawa. Ang tanga ni Cholo. Ayan si Cholo! Sige, di ka malulunod, may kasama kang buko. Ayun! Alam mo bakit pahinto-hinto yung nangyayari, babe? Kasi kinakapa ko yung balance eh. Parang tutumba eh, no? Ayun! Ah! Tumumba! Ang babaw lang pala! Daig pa ni Aubrey! Tumba na naman! Mabigat yung ulan ni Kuya Papa! Ayan si Vin Diesel! Fast and the Furious! Water Edition! Ayan na! Rock mo na! Okay! Okay, rock mo! Ano boy? Kaya pa? Kaya pa? Tinawag ko talaga si nanonood yung mga may-ari sa atin, nagtatawa lang ka. Then, kami naman ni Aubrey ulit. Kami nag-drive ganyan. Ang saya lang sa feeling. Baby! Nakalabay ko magdadrive! Sige! Mamaya pag kami ni Cholo, ako magdadrive ha, makitaw mo tayo ha. Sige, pagpabalik na ako. Pagpabalik na, ihinto mo lang ako tapos mag-isa ka. Sige. Ayoko mo na, just marimar. Ito yung una mong biktima oh, si Vin Diesel oh. Ano masahe mo sa pagdadrive ni Cholo? Magaling si Bimbo. Magaling magtaob. Yes, ang bag ate! Tataob hindi. 20-20 oh, tataob hindi. Tataob. Wala na sila. Playing safe oh, playing safe yung ano nila, laro nila. Tayo mamaya sa bulo. Oo, walang playing safe sa atin. Paniskata ng kapatid mong babae ah. Umuwi tayo gamit yung jet ski. Yan sila, layo na nila mga kaibigan. Kung nakikita nyo, yan o. Yun sila. Kit na mag-ate. Ayun eh. Ayun eh. Ayun na, nagsuswitch. Pero, acrobatics. Ayan na. Ayan na. Woo! Mari Gabel! Ako magdadrive mamaya. Ayoko. Magdadrive ka kapag nandito na ako, nakababa na ako. Tama nga nilang, chill lang si Maring Camille. Slowly but surely. Sarap eh. Ayun na, lumilipad na. Ayun na.
Mukhang papunta na dito. Ayaw na nga. Bibigyan kita ng isang best memory, Solo. Game! Bagal nyo! Oh? Iya, sagad mo kasi. Sagad mo! Oh, ayan na yung dumi. Ganun dapat! Dapat ganun kabili. Wala na. Tara ka na. Humili pa na. Ang tigilan nyo na nga. Yeah! Naligo ng diyaran. Oh, si Kuya! Si Kuya din hayop ka, Jason! Nandamay ka pa! Si Kuya din. Oo nga. Anong nangyari sa inyo? Ba't gano'n? Talo kayo. Panalo kami. Love trip. No comment! No comment! Wala nang ginawa mo. Bumigat siya eh. Tumayo siya agad. Ano yung nag-rescue sa amin? Kinailangan din ng rescue. So, try nyo mag-jet ski. Super sarap na experience yan, lalo na pagka sa dagat talaga. Kasi guys, nalibre lang din kami dun sa resort and super nag-enjoy kami. And yun, so start na ako maglinis at ayoko na magdaldal kasi hindi ako mayari dito ng oras na. Oh. So, maglinis na ako and mamaya papakita ko sa inyo kung ano nang nangyari dito sa aming room. So, ayan, ganito muna siya and mamaya lilinisin ko na yun. So, kita-kita tayo mamaya guys. Time to cleaning na si Maring Camille at magpapatugtog na ako dito kasi mas masarap maglinis pag may tugtog. So, ayan, bye guys! Moments later. So, ayun guys, nakatapos ko nga lang maglinis ng kwarto and nakapag-map na ako. Map lang talaga yung pinakagusto kong part dito kasi pag nagmamap ako, sisindihan ko yung aircon, tapos pag sobrang lamig na mabilis na matuyo yung lapag. So, nakapaglinis na si Maring Camille and wala nang hayop dito at sa terrace wala na rin. Nakapagwalis na ako dyan. Tapos, ngayon, pupunta na ako sa... Ayan, okay na. Malinis na siya. Yes! And yung CR, malinis na. And eto, dinomix ko yan para hindi siya naninilaw. Next agenda ko naman is sa kitchen. Kasi, ayusin ko pa yung kitchen kasi nung natapos na yung bahay namin, may mga hindi pa ganun kaayos sa kitchen. And may papalagay pa kami doon. Yung handle na, di ba, pag binubuksan yung cabinet, may handle yun. So, bumili kami kahapon and yun, kakabit siya ng mga ilang araw pa. Hoy, tapos na ako. Yes. At siya, nag-gym na siya dyan. Sige, mag-gym ka muna, babe. Ba't maglilinis pa ako sa kitchen? So, mga kaigan, yan, hanggang dito na lang tayo. Diyos mayo, marimar na yan. Sa wakas natapos din tong araw namin. Napakadaming ganap, napakadaming gawain na nangyari. Ngayong araw, mga kaigan, kung alam nyo lang. Yan, si Maring Camille, hindi pa tapos sa kanyang obligasyon. Natitiris siya, mga kaigan, ng mga hindi kailangan sa buhay. Kaya kayo, kapag nakakita kayo ng toxic people sa buhay nyo, huwag kayong magdalawang isip na tirisin yan. Ade sa buhay nyo. Ayun, yun, nakikita. Ayan, circlean mo. Ayun, tong! So, mga kaigan, dito tayo. Like, comment, and share. At kita tayo nagbukas, mga kaigan. Bebta, congrats! 3, 2, 1!